Rex, sandali! Joey, labas ka sa usapan. Rex, sandali! Labas ako dito? Kanina lang nasa bahay tayo, ang sweet-sweet mo sa akin, tapos ngayon sasabihin mo, labas ko? Rex, ano ba? Ano ba talaga tayo? Saan ka pupunta? Eh, piano! Saan ka mo? Rex! Rex! Wag! Sandali ka! Rex! Ano ba? Kanina mo pa ako pinapahabol ah! Ba't matigas ang ulo mo? Marunong ka ba makaintindi? Bakit mo ba ako pinagtutulakan palayo? Nalilito na ako sa mga ginagawa at pinapakita mo sa akin ah. Nilasing mo ako. Liyakap mo ako magdamag. Pinagapigan mo pa itong kamay ko sa eroplano. Eh, pati pamilya ko kinilala mo ah. Ano, Rex? Paliwala yun? Wala ka nang magdamag at pinagtitipan mo ako. Pasensya ka na ah. Para sa atin kasi ng bago. Rex, ano ba? Ano ba talaga tayo? Isu! Ako pa, mag-sir ko. Hindi mo ko iiwan at tatalikuran. Hindi mo ko ituloy na parang walang kwentang tao. Ipangkin ko niyo sa'yo. Mahal mo ba talaga ako? Nga. Tanggo. Alex. Alex, may tren. Sige, gapos mo rin. Kasi iwaan ka lang sa akin, Joey. Magtiwala ka. Nagtitiwala naman ako sa'yo, Alex. Pero sa tren wala. Hindi tayo sasantuhin yan. Ang lalaking ba ang alo? Patay tayo dyan, Rex. Iwaan ka lang sa akin, Joey. Rex, gusto ko pang mabuhay. Bata pa tayo. Mahal mo ba ako? Ha? Mahal mo ba ako? Walang nakakatawa ah. Hindi nakakatawa. Bakit? Alam mong liliko yung tren? Alam mong hindi tayo masasagasaan? Nagtitiwala ka naman sa akin, di ba? At hindi kita hayaan masaktan.